Lagi nga akong nakakabasa ng mga comments kung may kinikita pa nga ba yung mga bakery ngayon. Pwes kayo pag-usapan natin yan, bigyan ko kayo ng example. So ito, uh, all-time favorite sa mga bakery, pineapple pie. Nag-provide nga ako ng costing dito, tsaka yung recipe na ginamit natin. Yung recipe nito, lagi naman gumagawa nun, hindi ako pa isa-isa laging pan. Lagi akong pa dalawa-dalawa, pa tatlo-tatlo, apat, ganun. Kung mapapansin nyo sa recipe natin na may mga price na, kung magkano, uh, tatandaan nyo na lang na yung mga price na yan ay kinuwenta mula dun sa wholesale price na pinagbibilan ko. Wholesale yan, uh, example, sako-sako yung bili ko dyan, and yung water natin, wala yung price kasi isinasama ko yung costing nyan dun sa uh, costing ng, kunyari, gas, electric, water, dun na yan kasama, hindi na yan kasama dito sa mga ingredients natin. Nandiyan na yung recipe niya. Kung gusto nyo gayahin, pwedeng pwede naman. Kung gusto nyo dalawa-dalawa yung magagawa, yung procedure niyan, meron tayong recipe nun sa YouTube. So, ayan. Uh, pag nagkwenta kayo, yan, ganyan lang naman magkwenta eh. Ba't ba kinakatamaran nyo lagi magkosting? Uh, magkwenta kayo and kwentahin nyo kung ilang slices yung nagawa nyo. So, dito sa isang tray, nakakagawa ko ng 32 slices. Medyo malalaki yon kasi tagte 10 pesos to. So, ang kakalabasan ng dalawang tray na yun, eh, syempre, 640 pesos. Yung cost of ingredients natin, ibig sabihin yung mga binili natin, nasa 294 pesos, 295 pesos, round off na natin. So, magkano matitira sa atin ng ganun? 640 minus 295 pesos, nasa 345 lang yung matitira. Ibabawas mo pa doon yung cost of labor kung meron kang binabayaran ng mga baker o iba pang empleyado yung inyong cost of ng gas. Kukwentahin nyo yun ha. Uh, pag bumili kayo ng bagong gas, kwentahin nyo kung gano'n yung katagal siya ginagamit. Kung ilang salangan nyo siya ginagamit para makuha nyo yung ano, consumption nyo ng gas and water. Ganon. Electric. Basta yung mga outside source, na nasa bahay nyo, kukwentahin nyo kung magkano yung bill nyo. Ganon, ganon lang naman eh. Kung gusto nyo, tansya-tansyahin nyo na lang. So, kung kukwentahin mo, maliit no? maliit na talaga kasi ngayon, gawa nga ng mahal na yung mga ingredients. And, ang mga tao ngayon, dati kasi, kunyari, ba diba dati, tagpipiso lang naman to eh. Mas marami silang binibili. Mas, mar mas marami silang nabibili. So, mas marami kang magagawa. So, kung tatansyahin natin, mga malinis na dito yung mga nasa 280 pesos na tubo dito sa dalawang tray kung maibebenta mo siya lahat. Ang kagandahan nun sa mga pambikiri na tinapay, madadali lang naman siyang gawin basta may makina ka, may gamit ka. Madali lang siyang gawin, hindi ito tatagal lang nasa 30 minutes na paggagawa. Papalamigin mo lang siya bag mo siya slice and then okay na, benta na. And sa mga bakery naman, isang klase pa lang naman to eh. O oh, di may 280 ka na kagad. Eh kung meron kang mga nasa 15 klase, na halos ganun din yung tubo. Yung iba mas malaki pa yung tubo ha. Kasi yung iba naman simple lang. Katulad ng paputok, mas malaki yung tubo doon. And yung dough natin na nasa recipe, marami pang tira doon. Hindi yun yung lahat magagamit mo dito. Yun lang yung kinuwenta ko kasi maramihan ako magtimpla. So, it, tinansya ko na lang na 2 kilos yung uh, nagamit natin dito. Pero hindi, marami pa matitira doon. So, again, nasa inyo yun, nasa diskarte yung kung ano yung gagawin nyo. Okay? Sa pagbibakery, basta masipag ka naman and eh, marunong ka tumiskarte, kikita at kikita ka rin naman and eh, marunong ka maghawak ng pera. Paikot-ikot lang, huwag maging magasto, syempre, ibukod yung kita dun sa panggastos nyo para hindi ka um, panghinaan ng loob. Kasi pag wala kang nakikita ng pera na hawakan mula dun sa kinita mo, ay eh, tatama ka ng gumising ng maaga. So, ayun lang, makita kita tayo muli. Ito pong mula ang lutong tinapay. Bye-bye!